magandang araw. So ngayon, tuturo ko sa inyo kung paano maggawa ng class notebook. So gaya ng sinabi ko nung nakaraang video natin, nung nag-create tayo ng team and then nag-add ng estudyante. Same for nag-add din tayo ng files para sa reference at saka sa mga PowerPoint presentation for class materials. So ngayon naman, ang topic natin ngayon is the class notebook. Mag-create tayo niyan. So click nyo lang yan. Class notes, and then set up OneNote class notebook. Click nyo lang to. Ngayon, so pwede yan blank notebook or the existing kung may existing na kayo. Pero starting pa lang tayo. So blank notebook tayo. So yan, lalabas yan ngayon dyan. And then collaboration, content library, teachers only section, and then student notebooks. Okay. So next lang natin to. And then, meron dyan for the student's name, mamaya tuturo sa inyo. Then, ang lalabas sa kanilang mga folders, handouts, class notes, homework, quizzes. Then, pwede nyo rin lagyan yan ng another section. So, let's say, example, lagay ko dito ngayon is the major exam. Yan. Right lang dyan. Ayun, kung meron kayong gusto ngayon i-add pa na section, pwede nyo yan mag-add. Then, create. Yan. So, getting your notebook na. So, create na yan. Medyo matagal lang ng kaunti para sa pag-create ng notebook. Ay. Pero seconds lang. Hindi na matatagal. So, ito na siya. Okay. So, ito na ngayon yung lalabas para sa Welcome to Class Notebook. So, pag-click natin to, navigation panel, lalabas ngayon dyan, Welcome, Collaboration. Ito yung apat kanina, Collaboration Space, Content Library, Teachers Only, and then the name of the students. So, dito, ginawa ko dito sa Welcome to Class Notes is, dito ko nilagay yung illustration ko ng regarding sa topic, ng pinaka-topic ng klase ko. Andyan yan, pati mga kung ano yung instruction ko sa mga estudyante, dito nakalagay yun. So, pwede nyo itong burahin din para mabago yan. So, pwede na kayo dyan mag-type. So, and then, pwede nyo rin baguhin yung title niyan. So, welcome to, let's say, example, ET1. Yan. And then, pwede na ako mag-type dito. So, pwede ka na mag-type dyan. Kaya naman, pwede ka din mag-insert ng picture niyan. Let's say, example, ito ang gagawin ko. So, from files, choose ako ngayon dito ng picture. Yan. So, ang ano dyan ay lalagay ko dyan, let's say, example, yan, ET1, and then insert ko. Yan, maglo-loading na siya. So, loading na. Yan. So, yan yun. So, pwede mo rin dyan i-stretch yan. Kung halimbawa, gusto mo mas malaki. Okay. So, eto, pwede mo naman din yan itong burahin. Kung meron kang gustong ilagay ulit, dyan, mag-add ka lang ng another page. Yan. So, pagdating ngayon sa collaboration space naman, collaboration space, pwede ka rin mag-add dito ng section. Let's say, example, group project number 1, group project number 2. So, yan yun. Dito yun nilalagay. So, kasi it's collaboration ng estudyante at ng teacher. So, pwedeng maglagay dito pareho yung teacher and then the students. So, malalagay dyan. So, add lang din ng page. Let's say, example, group number 1, group number 2, group number 3, and so on. So, yan. And then, pagdating dito sa content library, ito naman yung pwede si teachers maglalagay ng documents dito. Pero si estudyante, mababasa lang nila yan. So, pwede mo dito ilagay mga course syllabus, yan, calendars, mga class rules, and so on. So, yan yun. So, dito nilagay ko kasi dito syllabus, migration plan, and then assessment rubrics ang nilagay ko dito sa klase ko. So, pwede yan. So, delete muna natin to, and then insert tayo ng course. So, add tayo ngayon ng page. Palabas na yan. Untitled pa siya kasi wala pa tayong nilagay. So, insert lang. Insert files. So, insert, it's either print attachment, insert as attachment, or insert print out. Pag attachment kasi, ang mangyayari sa kanya, ganito lang. So, ito lang ang mangyayari sa kanya pag nag-insert ka. So, insert yan. Ganyan lang ang lalabas sa kanya. Hindi makikita ng estudyante kung ano yung lalabas. Kailangan pa nilang i-download yan. Pag-click nila to, i-download pa nila bago nila makita.
Unlike kay, so delete muna natin to. Delete natin yan. Unlike kay print out, yan. Pag nag-insert ka ng print out, insert mo yan, lalabas yung mismong pinaka-print out ng files na nilagay mo. Mas makikita nila at mababasa ng mga estudyante. Hindi na nila kailangan i-download yung files niyan. Since hindi naman nila ma-edit yun. So, yan yung small and the syllabus. So, pwede mo yung lagay dyan, title niya, ET1 syllabus. Syllabus. Yan. So, nakita na nila. So, yung course syllabus, nandyan na. So, yan yun. So, pwede ka rin dyan maglagay ngayon ng mga another page pa. Let's say, example, lagay mo dyan ay assessment rubric. So, pwede ka dyan maglagay. Para nakikita ng mga bata kung ano yun. Tapos, insert file din yan. Insert file and out. So, yun. And then, pagdating naman dito sa teachers only the teachers lang ang merong access nito. Hindi nila makikita ng mga estudyante. Kung meron kang co-teacher, so i-add mo lang siya dito para ma-access niya ito. Okay? So, dyan mo ilalagay yung mga activity ng mga bata or the weekly activity nila. So, dyan. Para hindi lahat sabay-sabay na ipapasa mo sa kanila. Sa isang per week. Let's say, example, kung laboratory siya, so, yung laboratory experiment ng mga bata. So, dito kayo nilalagay nyo dyan. So, add lang din. So, ganun pa din. So, add page din. So, page na yan. So, add ka lang. Then, file, and then attach printout, printout or attachment. So, ganun din. So, attach printout. Pwede mo ngayon dyan lagay dyan week 1. And then, attach mo ngayon dito yung yung files na para sa week 1 na yan. So, sa example, for the week 1, ayan. So, week 1 na yan, sa weekly, pwede mo dyan ilagay. So, kung ano yung pinaka-topic ng week 1 na yan. So, mag-print out na yan dyan. Ngayon, so, kung nabigay mo na yan ngayon dyan, kung ano yung gagawin nila, so let's say, example, ito yung ginawa ko for the weekly e-learning plan, andyan na lahat, kung ano yung gagawin ng mga bata. Then, pwede ko na ngayon dyan, i-distribute ulit. So, click ko ulit yung notebook, then distribute page, and then distribute ko. So, distribute page, distribute individual, or group distribution, kaya naman sa cross notebook distribution. Pag cross notebook distribution, ito kasi yun yung may same ka din na klase sa iba. Let's say example, ibang section, ibang course, pero same pa din yung pinaka-topic o pinaka-subject doon. So, pwede mo yan i-distribute. So, different, themes yun. So, kung dito, distribute page, click natin, distribute page. Ngayon, lalabas mo yun dito sa kanan yung kung saan mo siya ilalagay. Class notes ba siya? Handouts ba siya? Homework ba siya? Major exam ba siya? Or quizzes ba siya? So, ilagay natin siya as class notes. So, then distribute. Mag-attach na yan dyan. Sa distribution na siya. So, lalabas dyan kung done na yung attach sa kanya. Mamaya, i-click natin kung nag-attach na nga ba siya. So, done na siya. Balik tayo doon. Tingnan natin ngayon sa estudyante. Sa students naman, sa students, lalabas dyan yung kaninang kinreate natin nung unang-una. So, class notes, handouts, quizzes, homework, and then yung inad natin na major exam. Katapos, so, itong mga folders na to, ang makakakita lang yan, the students mismo at ikaw mismong teacher. Pero yung classmate niya, yung folder ng classmate niya, hindi niya makikita. Ang makikita lang ni student, yung content library, collaboration, and then the welcome. So, pag-click niyan, so since nilagay natin siya sa class notes, andito na ngayon yung week 1. So, nandyan yan. So, pag yan, pwede na nilang i-download yan. Download. Kaya naman, pwede na nilang basahin yung in-attach mo ngayon na para sa activity nila for the week 1. So, yun yun. So, yun muna sa ngayon.
Ang next na video na ang gagawin ko ay yung paggawa naman ng assignment. Then sa assignment and then sa grades. So, salamat sa pagnood and then see you next video. Salamat!